Good morning mga Lodi. Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano kumuha ng free NFTs dito sa CoinMarketCap. Maraming mga naibentang free NFTs nanggaling dito nung saan nagmahal. At ngayon, ulit, marami silang ibinibigay. So, hindi natin alam kung ano ang future ng NFT. Pwedeng tatangkilikin ng mga tao. Masyado pa tayong maaga sa NFTs at ang kagandahan nun is alam na natin. So, i-take advantage lang natin siya. So, kung lagi kayong naglalagin sa CoinMarketCap at meron kayong mga diamonds, pwede nyo silang magamit. At kung wala naman, pwede kayo mag-register at i-claim yung mga diamonds nyo. Ginagamit ko ang CoinMarketCap, nagbibigay sila ng diamonds. Ngayon, magagamit ko na siya para makapagkuha ng reward na NFTs. Ito, sold out lahat. Ito mga NFT na to ay galing sa mga projects katulad ng ENJIN, MOBOX, D-Race. Mga legit ang mga NFT na to. Ngayon, merong available itong giraffe, mga 800, pero gusto ko ito lang. Kasi iniipon ko to, meron akong gusto kong kunin. Ito, nag-iisa, tapos yung ganito sana sold out. Pero ito, sampulan natin itong monkey na to. So, ang gagawin mo lang, click mo ng ganyan. Kailangan mo ng ENJIN na wallet. So, i-open mo lang yan at gagawa ka ng ENJIN account mo. Application to, pwede mo siyang i-download sa Google Play kung gusto mo yan. Na-install na sa akin. Ang gagawin ko na lang is kukunin ko yung wallet na yun. Kung wala ka pa nun, mag-create ka lang. I-download mo lang tapos create ka ng account mo. So, yung gagawin mo, diba? Paste ERC155 in a NFT put field. Andyan yan sa ENJINs. Pag ipapakita ko sa inyo, okay, redeem. Dito ilalagay yung address. So, pag pupunta tayo sa ENJIN wallet, kagagawa ko lang to. Ayan o, ENJIN wallet. Pag nasa wallet ka, hanapin mo yung asset. Ito asset. Now, click mo yung receive. Ito, or ayun, receive collectibles. Ito ang i-copy mong address. Copy address. Tapos, babalik ka dun sa may dito. Tapos, i-paste mo lang siya dito. Ngayon, makipag-agree ka lang sa kanila. Ngayon, mawawala ang 200 diamonds kasi gusto mong kunin yun. Redeem. You have redeemed the Sir Ulrich Von Smoking Jacket. Okay, the NFT will be transferred to your address 7 days after redemption. So, 7 days. You can view detailed instruction anytime in my reward section. So, ganun lang. Kadali. Nakapagkuha ko na minusan siya. Pwede din ito 800 pero ayaw ko muna. Ito gusto kong kunin next pag maging available na siya. Ganun lang. So, ang kagandahan dito guys, hindi basta-basta yung mga NFT dito. Ito rare talaga to. Pag ikaw makakuha dito, pati ito D-Race, mga to. Mga magaganda yung mga NFT dito na kung saan pwede mo siyang mabenta. Tapos marami pang mga NFT noon na free giveaway. Ngayon, ang tataas na ng price. Ano yun? Pag-usapan natin. So, ganun lang guys, ang kumuha ng reward. Ano lang naman pag ilagay nyo to sa mobile nyo, tapos login kayo everyday in tap. Habang may binibigay day 1, 10. Day 2, 10. Plus 10. Plus 20. Plus 20. Plus 20. Day 7. Diba? Sayang naman yun. Gamitin nyo pangkuha sa mga NFT kasi ang ginagawa nila dito dahil maraming gumagamit sa CoinMarketCap, marami ang mga projects, especially NFTs, na kung saan nagbibigay, nagpapa-free giveaway para subukan dito sa CoinMarketCap. Kaya ito yung ginagawa nila. Maraming mga giveaways na nakuha na sold out lagi. Tapos ibinebenta nila. Iba't ibang NFTs na kinukuha nila. Ito 15 lang sold out na 3,000. So guys, nasa sa inyo yan. Okay, kung ayan na, free na yan eh. Pag hindi kayo makasabay dun sa mga malalaking NFT, eto, di natin alam. I-hold mo lang yung mga NFT na kukuha mo. And then, baka in the future, nagkakaroon siya or tataas yung value. Especially ENJIN. Ang ENJIN ay magandang project. So, di natin alam kung ano ang ibubuga nila. So, yung mga giveaways na binibigay nila kung ano ang mangyayari in the future. So, yun guys, kung paano makakuha ng free NFT dito sa CoinMarketCap. Okay? Ngayon, kung gusto mo mag-sign up, link ay nasa baba. And thank you so much for watching. See you in my next video. Bye. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be.